O, part 7 pa rin. Going para sa pass. Kaya pa, nagpapantay ka? Kaya, hanggang dun. Wala ka pa nung umuwi sila ba nung kasi na napapunta kami? Wala, kami papuntang Pero sa unahan, medyo malambot yung lupa dyan. Nagpapahinto dito. Labahan ulit. Malakas signal dito, bundok eh. Mabilis yung takbo. Ayos. Pero dyan sa unahan, malambot yung lupa kasi hinto na naman dyan. So, panoorin lang natin. Oh, dandaan, may pagkabig. Magtatapling. Dandaan. Lagay mo yung dual niya. Matulas. Dito. Matulas. Hirap na naman. Wala, Kuray. Sa Pinay lang. Oh. Tiga lang.